Okay, so continue tayo guys sa umaga na. Silaw. Ang ating chief Dirador, Chief Brad Ping. So magka-timing na tayo, tuturo ko sa inyo yung tamang setup ng timing. So ayan na, naka-setup na yun guys. So ikakabit natin yung main belt. So yung hydraulic tensioner, yung special yung kanyang 2-share, ayan o, so kita nyo, ayan o, naka-pin. So may tusok na alambre para pag meron ng belt, saka mo na siya hihilain para mag-release, para itulak niya na yung buong mechanism. Okay, sige. So kabit na natin yung lock guys. Dilim, maulang ilaw ah. So ayun na, nakabit na. Siya, kabit. So mamaya pag makabit na natin yung buong mechanism, iano na natin yung niya, timing. Okay? So balik mo yung konti pag meron ng